Alright guys, isang mapagpalang gabi. Ay, grabe. Ito na naman si Butabot, saka yung asawa niya. Ala! Yan. Umuwi na, ayaw magpa-stat. Bod, awa ka mo yan. Tatakbo yan. Bod! Nandito asawa mo! Yun, second session namin. Tara, let's go. What's up, guys? Nakatayo ang gal? Ganyan na. Magpisuan ko dito. Dito na lang po para hindi marapit sa highway. Bod, kunin mo muna tayo. Bayang silang talaga bibili. Tapong kita. Buring. Lapit. Marami pa nila namin eh. Kaya sunudan ka mga... Nagsampab yan ako kanina, mga sampab yan, tapos Santa Barbara to dito, wala pa Santa Barbara mapangat. Biliasis pa tayo, mag-trip ulit. Yo. Opo. Iba inawak pa. Biliasis sa kasampab yun. Kalamilan sa papel. Hindi na. Hindi, sasama yan. Nakumunod. Diretso naman ang takay doon. Sama ka. Sama ka? Sama ka mo. Patayin ko na. Sama ka galit. Ano? Bon, tingin Bon. Nagbitan lang kami doon. Okay. Ay, di pala kasama si ma'am. Sino mga si Madama, tuta. Bilang ka rin na. Okay. Tapos Ang na. iriit si Madama, magpila.